Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isa pang Dwaine vlog starring Pabibo. Ayun, nandito po ako sa man cave ko. Ayun, hindi pa siya tapos pero malapit na. O, tingnan nyo, ganda no? Lahat ng mga nostalgia ko ay nandito. Yun, mga board game, mga RPG game, mga Dungeons and Dragons, Warhammer. We have Pokemon cards. So hindi pa siya tapos kasi we need to finish painting it. And then we need to put skirting all around the edges. Walang pinto dito. Yung CR, hindi pa tapos yung CR. Siyempre, tingnan nyo. Oh. Diba? So, we've waterproofed it. Waterproof na po siya. We just need to lagay ng tiles. Alright, Dwaine fam, this vlog is going to be about what Shanta's day looks like. Ano ba ang araw ni Shanta? Yes, ito ang ginagawa niya sa isang araw. Alright guys, let's get the vlog started. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Ito na po yung hilig ni Nitro ngayon dito sa bed. Nakita ko baka siya mag-ibig. Kasi gusto niya yung naglalaro dito. Yeah, boy. Ang snap naman. So, insert ko po dito yung pinaka-first na akyat niya dito sa bed namin. Nasa banyo ako. So, hindi ko alam na umakyat na pala siya. Nakakata. Oh my gosh! Oh my gosh! Hello, nasa kasi ako toilet. Tapos, paglabas ko nandito na siya sa taas. You can't do that! You might fall. Mahuhulog ka. You'll hit your head. Hasiminto. Uy! Oh my gosh, baby Nitro. Boy, hindi niya kasi alam dati umakyat. Ngayon lang siya umakyat. Didi, come to mommy. Come to mommy. We're going to the park. We're going to daddy. Come on, let's go to the park. Oh my gosh, how did you get here? It's here. He loves the bed. Oy, come back here. Ayan, so ito po yung gusto ni Nitro gawin na ngayon. Umakyat siya dito sa bed namin tapos dito siya naglalaro. Yung parang parang yung masaya siya na kinikik niya yung legs niya, ganyan. Kaya lang nakatakot ako. Ayan, gumaganon siya. Parang tumatayo tapos biglang hihiga ganon. Kaya natatakot ako baka mahulog siya. Minsan, pag naghuhugas ako ng plato, kailangan kong tumingin dito kasi baka nasa taas na siya ng bed. Oy, tanggalin mo nga to, bebe. Nagtitiding na naman siya, kaya parati siyang nagdadami. Careful, Nitro. Careful, be careful. Mauntog yung ulo. Sige po, hindi na po ako mag-film kasi baka mauntog siya. Pinakita ko lang po. Gano'n siya nag-enjoy dito. Actually, hindi pa yun yung enjoy na enjoy. Meron pa. Since sobrang saya-saya niya. Pero, yan. Ito na muna po kasi baka mahulog. Pinabantayan ko. Sige na, Nitro. Come here, baby. Uy, yung paa mo, ang laki-laki. Can you open the door for me? Open the screen door for mommy. Please. Are you sleepy? Nitro, I need to go inside the house. I need to go inside the house.
Come on, open the door for mommy. Why not? Okay, thank you. Yay! Oh! Why? What's wrong? Hmm? What's happening? Oh, star! Where's the star? Oh, you saw the star. Merong star dito. Can mommy go inside the house now? Oh, it's a helicopter! It's a helicopter! Oh no, you didn't see it. Come on. We're still playing. It's so fun. Hey. Yes. Lubog ka na pag tinawa. You're beautiful.